Ayan, isang pinagpalang umaga sa ating lahat. So ako'y nagagalak at muli nagkita-kita ho tayo sa lugar na ito para magkaisa, purihin, dakilain at itaas sa ating Panginoong Yesus. Amen po ba? Sabihin mo sa katabi mo, ako'y masaya sapagkat nakita kita. O anong sabi ng pinagsabihan mo, masaya ba siya? Dapat masaya siya, okay? Okay, so sa araw na ito po yung araw ng Panginoon. So pumunta ho tayo dito para magpuri, magsamba sa ating buhay na Diyos. So sa oras na ito, bago tayo pangunahan ni Brother Peter Soriano sa pambungad na panalangin, ay tinatawagan ko muna ang mga music team na sila kakanta ng opening song. So let us all stand po and let us offer our Lord worship.
'Cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, I've nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. So I throw my hands and praise you again and again. 'Cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, I've nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Panginoon, kung salamat, Father God, sa umagang ito sa pinagkaloob mo sa amin. Thank you, Father God, sa binigay mong kalakasan, Father God. And we thank you, Father God, dahil you guide us, Father God. And Lord, on this day, Father God, inaalay po namin, Father God, ang aming sarili sa iyo, Father God, to glorify your name, Father God. Lord, we pray, Father God, na buksan mo po, Panginoon, aming puso't isipan, Father God, to understand your salita, Father God, na ibibigay mo sa amin, O Lord God. We thank you. In Jesus' name we pray. Amen. Okay, so manatili ho tayong nakatayo at magbabasa po tayo ng salita ng Diyos at tinatawagan ko si Tumoya Sugino para sa ating scriptural reading. Ngayon naman po, buksan naman po natin ang ating mga Biblia sa Proverbs 26. Ayan, sa Proverbs 26 po, kapag nahanap na po natin, tumayin na po tayo ulit at basahin na po natin. Verse 1, As snow in summer and as rain in harvest, so honor is not seemly for a fool. Verse 2, As the bird by wandering, as the shallow by flying, so the curse causeless shall not come. Verse 3, A whip for the horse, a bridle for the ass, and a rod for the fool's back. Verse 4, Answer not a fool according to his folly, lest thou be like unto him. Verse 5, Answer a fool according to his folly, lest he be wise in his own conceit. Verse 6, He that saddeth a message by the hand of a fool cutteth off the feet, and bringeth damage. Verse 7, The legs of the lame are not equal, so is a parable in the mouth of a fool. Verse 8, And as he that bindeth a stone in a sling, so is he that gives honor to a fool. Verse 9, As a thorn goes up in the hand of a drunkard, so is a parable in the mouth of fools. Verse 10, The great God that formed all both rewardeth the fool, and rewardeth transgressors. Verse 11, As a dog returns to his vomit, so a fool returns to his folly. Verse 12, Seest thou a man wise in his own conceit? There is more hope of a fool than of him. Verse 13, The slothful man saith, There's a lion in the way, a lion is in the streets. Verse 14, As the truth turn upon his hinges, so doth the sloth upon his bed. Verse 15, The slothful hides his hand in the blossom, it grieves him to bring it again to his mouth. Verse 16, The sluggard is wiser in his own conceit than 7 men can render a reason. Verse 17, He that passeth by and melts with strife belong not to him, is like one that taketh a dog by the ears. Verse 18, As a madman who casts firebrands, arrows, and death. Verse 19, So is the man that deceives his neighbor, and said, Am I not in sport? Verse 20, Where wood is there, the fire goeth out, so there is no talebearer, the strife cease. Verse 21, As coal are burning coals, and wood to fire, so is a contentious man to fiddle with strife. Verse 22, The words of a talebearer are as wounds, and they go down to the innermost parts of the belly. Verse 23,
Burning lips and a wicked heart are like potsherd covered with their silver dross. Verse 24. He that hates dissembleth with his lips, and layeth deceit within him. Verse 25. Where he speaketh fair, believe him not, for there are 7 abominations in his heart. Verse 26. Whose hatred is covered by deceit, his wickedness shall be shewed before the whole congregation. Verse 27. Who diggeth a pit shall fall therein, and he that throws a stone, it will return upon him. Verse 28. A lying tongue hits those that are afflicted by it, and the flattering mouth works ruins. Purihin po natin ang salita ng Diyos. Okay, so sa umagang ito, hanapin po natin yung hindi natin kilala. Okay, babae sa babae, lalaki sa lalaki. Makipagkilala kayo muna. And then after that, tanungin nyo kung ano yung prayer request niya. And then magpanalanginan tayo sa isa't isa. Magpatatagan, okay? Panalangin natin ang isa't isa. Tapos bago tayo pupunta sa praise and worship. Okay, so hanapin nyo na yung hindi nyo masyadong kilala. Makipagkilala muna kayo sa kanya.
Okay, so sino na pong handa na tayo ay magpuri sa Panginoon? Okay, alam nyo, ang pagpupuri ho ay kakaiba ho. Pag mayroon kang mga nararamdaman na sakit at ibigay mo yung the best mo para kay Lord, mga arthritis na mga yan, mga rayuma na yan, kung ano mga espiritu na mga sakit na yan, kusang lalayas yan pag ginamit mo yung lakas mo sa pagpupuri sa Panginoon. Sapagkat alam nyo ho, ang Panginoon, sabi niya, naghahanap siya ng tunay na magpupuri sa Kanya sa espiritu at katotohanan. Kayong umagang ito, tayo po ay magpupuri at sasambihin ho natin ang Hari ng mga Hari, Diyos ng mga Diyos. Kaya paano ang tunay na magpuri sa Panginoon? Kailangan ibigay mo yung damis mo. Pag napagalak mo ang Panginoon, natuwa ang Diyos sa ginagawa mo, ang durungawan ng kalangitan ay bubukas at bababa ang kagalingan at pagpapalang espiritual. Kaya sa oras na ito, lahat tayo ay gamitin po natin ang ating mga kamay para pumalakpak, ang ating mga tinig para purihin, dakilain, itaas ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya sa oras na ito, tinatawagan ko ang mga music team. Hallelujah! Woo! Ngayong araw, Father, tataas ka namin. Hallelujah! Wala kaming ibang itataas kundi ikaw lamang, Panginoon. Jesus! Itataas ang ngalan mo, Jesus, kailan pa man itatanghal. Kadakilaan mo, sadyang walang hanggan. Isisigaw, woo! Kadakilaan mo, wala nang babantay. Kalwalhatian mo, Jesus, itataas, itatanghal, isisigaw, magpakailanman. Hallelujah! Itataas, itatanghal, isisigaw, Jesus. Itataas, itatanghal, isisigaw, Jesus. Itataas, itatanghal, isisigaw, Jesus. Itataas, itatanghal, isisigaw, magpakailanman. Hallelujah! Taas natin ang ating papuri sa Kanya lamang. Lord! Woo! Ang ngalan mo, Jesus, kailan pa man itatanghal. Kadakilaan mo, sadyang walang hanggan. Isisigaw, woo! Kapangyarihan mo, wala nang papantay. Kalwalhatian mo, Jesus, itataas, itatanghal, isisigaw, magpakailanman. Itataas, itatanghal, isisigaw, Jesus. Itataas, itatanghal, isisigaw, Jesus. Itataas, itatanghal, isisigaw, Jesus. Itataas, itatanghal, isisigaw, magpakailanman. Itataas, itataas, itatanghal, isisigaw, Jesus. Itataas, itatanghal, isisigaw, Jesus. Itataas, itatanghal, isisigaw, Jesus. Itataas, itatanghal, isisigaw, Jesus. Itataas, itatanghal,
ikaw, Jesus, itataas, itatanghal, isisigaw, mapagkailanman. Itataas, itatanghal, isisigaw, mapagkailanman. Itataas, itatanghal, isisigaw, magpakailanman. Hallelujah, hallelujah, Father God. We declare, Father God, ikaw lamang ang aming Panginoong Diyos, Father God. Ikaw lamang ang aming itataas, itatanghal, Father God. Sisigaw namin ang iyong pangalan, Father God. And Father God, walang imposible sa'yo, Father God. Malayang malaya kami magpuri, Father God. Hallelujah. Hallelujah. Malayang, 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 malaya. Malaya, malayang, malayang, malaya. Malaya, malayang, malayang, malaya. Malaya, malayang, malayang, malaya. Ang Diyos sa buhay ko'y gumawa, naranasan ang kanyang himala. Sa sakit at karamdaman ako'y dinalaya. Ang kasalanan at ang kalungkutan ay pinawi niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Malaya, malaya, malayang, malayang, malaya. Malaya, malayang, malayang, malaya. Malaya pa rin. Malaya, malayang, malayang, malaya. Malaya, malayang, malayang, malaya. Ang Diyos sa buhay ko'y gumawa, naranasan ang kanyang himala. Sa sakit at karamdaman ako'y dinalaya. Ang kasalanan at ang kalungkutan ay pinawi niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Malayang sumigaw! Malayang sumigaw! Woo! Malayang sumayaw! Malayang lumipad! Malayang lumipad! Malayang sumigaw! Malayang sumigaw! Woo! Malayang sumayaw! Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Oh, malayang sumigaw! Malayang sumigaw! Woo! Malayang sumayaw! Malayang lumipad! Malayang lumipad! Malayang sumigaw! Woo! Malayang sumayaw! Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Ang Diyos sa buhay ko'y gumawa, naranasan ang kanyang himala. Sa sakit at karamdaman ako'y dinalaya. Ang kasalanan at ang kalungkutan ay pinawi niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Hallelujah! Father God, tunay, Father God, ikaw ang siyang Diyos, Father God, na buhay, Father God, ang aming
tagapagligtas, Father God. Walang imposible sa'yo, Father. Dahil, Father God, ikaw ang siyang gumagabay sa amin araw-araw, Father God. Tunay, Father God, na kami makasalanan, Father God. Ngunit kami yung pinatawad, Father God. Kami yung minahal, Father God. Hallelujah. It's Jesus. Yes, Father God. Hindi na kami mawawala ng landas, Panginoon. Pagkat natagpuan na namin, Panginoon, ang pagmamahal mong dakila, Father God. Jesus. Ang tingin mo ay aking hanahanap. Sa gitna ng bawat takot at paghihirap, sa kabila ng aking pagkukulang, katapatan mo, Diyos, tanging laan sa puso at damdamin, ika'y mananatili, walang hanggan ang alay mo, pag-ibig natagpuan ng iyong pag-ibig na dakila doon sa krus, ako'y iyong pinalaya. Jesus, ako'y aawit. Jesus, ako'y aawit nang walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko'y sa'yo iaalay.
Yes, Lord. Hallelujah. Muli ka namin tinataas Ama sa aming pong mga buhay. Pinupuri ka namin at sinasamba. Papasalamat sa araw na ito na kami ay muling nakatipon para kami ay magpalakasan sa aming pong pananampalataya po sa iyo. Patuloy po namin dinadalangin ang church na ito, ang Christ Our Life Ministry. Salamat o God sa aming pong pastor, Pastor Roland Santiago, sa bawat miyembro po, mga manggagawa ng church na ito, na sentro ng buhay namin ay sa iyo, God. Tunay nga po na kapag kami ay nasa iyo, kami ay may kalakasan, kami ay may pag-asa, at kami ay may kaligtasan. At sa bawat ministry na iyong pinagkatiwala sa amin, sa mga kapulisan, Lord, salamat. Naniniwala po kami na kapag ang bawat pulis ay makarinig ng iyong salita, malaki pong transformation sa aming bayan, sa aming pong bansa. Pipiliin po nila ang katotohanan, papanigan nila ang tama pagkat ikaw ang Panginoon ng katotohanan na kanilang natanggap. Patuloy ka po na mangusap sa kanila at ingatan sila lagi sa kanilang trabaho. Iblis mo po ang kapulisan, O Lord. Salamat din sa bawat nagtuturo sa kanila. More knowledge and wisdom ang pagkalob mo po sa kanila, O God, and boldness to share your word. Amen. Even sa children ministry, salamat sa bawat kabataan po na patuloy na nangangaral sa mga bata. Alam po namin kung gaano po mo kamahal ang mga bata, gaano kahalaga ang mga bata po sa iyo, God. Sabi mo nga po sa iyong salita sa Matthew 18, verse 5, sino mang tumanggap sa isang bata alang-alang sa iyong pangalan, ikaw ang kanilang tinanggap po, Lord. Salamat po, O God. Pagpalain mo po ang mga bata sa church na ito. At dalangin ko rin po, Lord God, ang music ministry. Sa bawat sundalo mo po, na dala ang kanilang armas para ikaw ay purihin, para ikaw ay aming pong sambahin. Thank you, Lord, sa buhay po nila, Kuya Mike, kila Kuya Rex, kila Kuya Wen, at sa lahat po ng part sa music ministry. Iblis mo po ang bawat isa sa kanila, Ama. Salamat sa kanilang buhay, sa bawat practice, rehearsal at ay andyan sila naglalaan ng oras, pagkakaisa upang ikaw ay may taas ng parangalan sa buhay po nila. Purihin ka po, O God. Ganun din po ang mga nagtuturo sa bawat barangay, life group, Bible study, midweek, sa mga pastor po namin, bawat workers, at sa lahat ng ministry na pinagkatiwala po sa amin. Maraming salamat. Pagpalain mo po ang bawat sa po sa amin. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Yes, Lord. Panginoon, patuloy po kami, Panginoon, na lumalapit sa inyo at papakumbaba sa iyong paanan. At patuloy na nilalapit, O Diyos, ang bawat family ng Christ Our Life Ministry. Lord, dalangin ko, O Diyos, ang bawat pamilya. Lord, kilala niyo po, Panginoon, batid niyo ang bawat pamilya, Panginoon, ng Christ Our Life Ministry. So Lord, dalangin ko, Panginoon, kung sino man sa kapamilya, Panginoon, nang may karamdaman, O Diyos, dalangin po namin, iunat niyo pong yung mapagpalang kamay at ibangon sa mga sakit na yan, pagalingin niyo po sila, Panginoon, sapagkat naniniwala po kami na kayo po ang aming great physician, O God. Kay Lord, maraming salamat. Gawin din po, Panginoon, sa bawat pamilya, Panginoon, na nanghihina ang kanyang pananampalataya. Lord, sa oras na ito, Panginoon, patatagin niyo ang bawat isa, Panginoon, upang sa ganun, O God, ay manumbalik, Panginoon, ang kanilang pananampalataya at tiwala sa iyo at patuloy na magsama-sama ang Christ Our Life Family, Panginoon, na magpupurit itataas ka sa bawat pamilya, O God. God din po, Panginoon, kung sino man, O Diyos, ang mga nangangailangan, Panginoon, ang financial needs, Lord, we believe, O God, that you're the source of everything, O God. Kaya Lord, dalangin po namin na ipagkaloob mo, Panginoon, ang bawat pangangailangan ng bawat isa. Batid niyo, Panginoon, ang lahat-lahat, Panginoon, sapagkat wala po kaming maililihim o wala po kaming maitatago sa inyo, O God. Kaya Lord, sino man, Panginoon, na nagkukulang, Panginoon, sa financial needs, Lord, buksan niyo ang durungawan ng langit, Panginoon, at ipagkaloob, Panginoon, bawat pangangailangan ng bawat isa. Gawin mo, Panginoon, sa pamilya, Panginoon, na may problema na, may alitan, Panginoon, Lord,
Buklorin niyo po sila, Panginoon, ng isang pag-ibig sapagkat kayo po ay Diyos ng pag-ibig. Upang patuloy na magsama-sawa ang bawat pamilya na magpupurit sasamba sa iyo. Kay Lord, marami pong salamat, Panginoon. At Lord, salamat sa Christ Our Life Ministry na bawat family ay kayo o Diyos ang mamagitan, kayo o Diyos ang magbuklod, Panginoon, pagkaisa inyo sa isang espiritu, isang pananampalataya at lalong-lalo na ang iyong pag-ibig, o Diyos. Kaya muli, Panginoon, pinupuri ka namin, o Diyos, at pinapasalamatan sa umagang ito. Sa iyo ang lahat ng papuri, pasasalamat, pagdakil at pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen and amen and amen. Okay, so tayo na po ay makakaupo sa oras na ito. Okay, so sa oras nito ay pupunta mo tayo sa testimony. So nakahapon po ay mayroong pong nangyari ng evangelism doon sa barangay Nilumbot. Okay, so sa oras na ito siguro ay bukas po ang ating pulpito para ipahayag or sabihin kung gaano kadakila ang Panginoon sa mga nag-evangelize kahapon. So, sino ang unang tatapak or magpapahayag ng ginawa ng Diyos kahapon? Nasaan yung mga nag-evangelize kahapon? Nawala? Okay, so bago kayo mag-akuan, ako muna. Okay? Ako ay nagpupuri at nagpapasalamat kay Lord kasi talagang on timing po ang Panginoon. Kasi actually yung sasakyan namin ay ginamit ko pa po yung sasakyan namin. After that, nung ginarahe ko doon sa bahay namin, kaumagahan ayaw nang umandar. So hindi ko alam kung paanong gagawin. And then tumawag ako sa mekaniko. Ang sabi niya, ituwing ko na yan, 2,000. And then pag-aayusin namin, ang lever namin, 15,000. Aside from that, kung may mga bibilhin natin na spare part, bukod pa yon. Sabi niya ganoon. Ay, ganoon po ba? Sabi ko, o sige, pag-isipan ko muna. So sa madaling salita, 2 weeks na na-stock yung sasakyan doon sa bahay. And after that, ay yung pamangkin ko, ang sabi niya, Uncle, baka fuel pump. Palitan natin ang fuel pump. Pinalitan ho namin yung fuel pump, umandar. Pero ang problema, battery. Kaya na-discharge na yung battery, hindi na nag-charge. So sa madaling salita, kailangan palitan. 6,000 ang battery. 6,000 pero nabawasan. And after, nagpipray ho ako na, Lord, sabi ko, alam niyo yung sitwasyon namin, kailangan namin ng pambili ng battery. Alam niyo, may tumawag ho sa akin, na ang sabi niya, Pastor Pabs, kailan ang available mo na oras? Sabi niya ganon. Kasi andito ako. Okay, galing sa Amerika, nagbakasyon. Sabi niya, andito ako ngayon, magkita tayo, sabi niya. Saan ho? Sa bahay niyo po ba? Ako, sabi niya, kahit doon na lang sa Robinson kasi may bibili na ako. Monday, magkita tayo, sabi niya. So sa madaling salita, pumunta ako doon ng Monday. Sinama ko si Maxine kasi wala siyang pasok. Sinundo ko siya. Dumiretso na kami doon. So pinakain ho kami ni Maxine dalawa doon. And after that, nung natapos, sabi niya, Pastor, maraming salamat. Ito, meron ko ibibigay sa inyo. Alam niyo ho, pagbukas ko, $100. Ipinalit ko kaagad doon sa taas, 5,007. Kaya konti na lang makakabili ng battery. So, ano nangyari? Di umuwi kami. And after that, yung battery na luma, pag i-replace mo sa kanila, may discount na 400. So sa madaling salita, napalitan, nakabili ng bagong battery yung sasakyan. Kaya gamit na namin uli. Kaya napakabuti ng Panginoon kasi kung pinahatak ko doon, aabot sa mga 20,000. Aside from that, bibili uli ng battery kasi battery lang palang diferensya. Di ba? So mga 25,000 ganoon. Pero napakabuti ng Panginoon. Okay? Timing talaga si Lord. Kaya pag tayo po ay nagtitiwala at naglilingkod sa Panginoon, huwag kang mabahala sa lahat-lahat. God is in control.
Alam niya ang lahat-lahat. Kaya sa Diyos ho ang papuri at pasasalamat. Kaya sa oras na ito, tinatawagan ko na po Sister Princess na siyang mag-testimony. Ay, ikaw na, si Alpha Joy. Halika na dito. Si Daniel na lang daw. Halika na, Daniel. Pagkakataon mo na to para sabihin ang kabutihan ng Panginoon. Palapakan po natin ang Panginoon sa buhay ni Brother Daniel. Patuloy ko pong tinataas ang Panginoon sa naganap po kahapon sa evangelism po sa Nilumbot. Ayan yung mga bagong graduate po sa ENMA batch kaya. So, glory to God po talagang, we know po talagang kapag hindi po talaga kami sinama ni Lord kahapon ay hindi po talaga namin kaya. Kasi syempre po, and medyo, para sa akin po, medyo mahihain pa po ako ng konti lang naman, parang mag-share ganon ng word ni Lord. Pero kahapon talaga, grabe yung fire, yung boldness na binigay talaga sa amin ni Lord kahapon. And grabe nakaka-empower pala siya. Tapos yung kahapon po kasi parang medyo nanglalamig ako kasi nagbabad ako sa cellphone po ko nung kahapon ng buong araw ng magas. Pero nung nag-share po ako, grabe nakaano pala siya, nakapag umapoy pala sa spiritual. And grabe talagang, and kahapon po meron po kaming na-evangelize po is, ano po siya, parang naka-wheelchair po siya, tapos dialysis po, tawag po doon, dialysis, dialysis po, yun, tas ano po siya, parang nakatunga nga lang po siya, tapos hindi po siya makapagsalita, pero nakaintindi po siya, parang, tinakaintindi po siya, parang active po yung utak niya pero yung katawan po hindi. So, glory to God, pinag-pray po namin siya and tumanggap po yung buong pamilya niya and glory to God talagang. And testimony ko rin po pala nung buong linggo po na nangyari sa gawain ni Lord nung sa vision, mission, provision po nangyari po nung Monday. Actually po, grabe po talaga, sabi ko, Lord, gusto kong pumunta, gusto kong, kasi ayoko talagang pumunta kasi dito, parang, syempre marami pong gagawin sa school, gano'n. Tapos, nagsabay-sabay po yung mga activities, pero nilid po sa akin ni Lord na pumunta. Di syempre po, parang, ay sige, parang nagkaroon ako ng, parang na-excite ako, gano'n. Nagkaroon na rin ng excited na pumunta. So, in-invite ko po yung mga katropa pits ko na pumunta doon. And grabe yung provision ni Lord kasi ang dami po talagang gagawin, as in punong-puno. Kasi po last quarter na po ng magbabakasyon na po. Yan. Tapos, pinagpipray ko talaga, Lord, wala kaming gagawin. I pray na walang kaming gagawin, makakancel lahat. Yung teacher, yung mga activities, yung mag-a-adjust para sa amin. And glory to God, talagang pumunta po kami doon, tapos kinabukasan na balitaan ko, wala palang ginawa. Grabe yung provision ni Lord. Siya talaga yung gumawa ng paraan. Kung willing ka talagang pumunta sa gawain ni Lord is nandiyan siya para gumawa ng paraan sa mga iba pang bagay. Sabi niya, seek the kingdom of God and all these things shall be added unto you. So, and I pray, tsaka rin po sa kailan na nga yun? Yung Friday po ba yun? Yung intercessor? Thursday po. Tuesday po. Tuesday po. Thursday po. Opo, yung intercessor. Thursday po. Pinag-pray rin po namin noon. Sabi po namin na gusto rin po talaga namin pumunta nung Thursday po, intercessor. Tapos, nag-chat po ako kay Pastor Jenny, ano pong oras mag-uumpisa? 3, sabi niya po is 3. So, pinag-pray na po namin, buong team namin. Pero, tas, after that po, biglang nag-announce yung school na sabi niya gano'n, 3 a.m. pwede na kayong lumabas kasi
ay 3 sorry po. 3 p.m. Pwede na po kayong lumabas ng school kasi po parang may event po. Ayan. Tapos, grabe yung provision nila. Siyempre, pinag-pray po namin na 3 a.m. kailan namin makapunta doon sa intercession kasi mahalaga rin talaga yun yung sayang naman yung word na matatanggap namin. Pero, grabe. Pero po, wala po kami, hindi po kami nakapunta kasi po wala po kaming sasakyan. Wala po kaming masasakyan. Kaya, grabe, iniyak ko na lang kay Lord yung, syempre, sayang po talaga yung word, yung, grabe, nag-video pa nga po si Ate Shikay na po, yung grabe, nagkakaroon na ng, parang revival. Tapos, grabe po yung presence ni Lord, nakita ko po doon. And, yun po, nasasayangan lang po. In glory to God po talagang kapag inuna po talaga natin gawain ni Lord, yung mga bagay na pinoproblema natin or mga like si school po ganun, is si Lord na talaga yung kikilos para sa'yo. So glory to God po, yun lang po. Okay, so nakakabless naman yung mga kabataan, no? Okay, so bago tayo makinig ng Word of God, dalawa na lang mapalad na magtitestimony. Okay. Ready ka na, Sister Princess? Okay. So palapakan po natin ang Panginoon sa buhay ni Sister Princess. Amen. Purihin po ang Panginoon sa umagang ito and tinataas ko po ang Panginoon sa nangyari po na evangelism po kahapon sa Nilombot. Ayan po, doon ko rin po na-realize ang kahalagan po ng pag-evangelize sa ibang tao. Kasi nung mga nakaraan po, hindi po talaga ako nakakasama sa pag-evangelize kasi po nasa dagupan po kami, kaya medyo busy po sa school. And then kahapon po nagkaroon po ng opportunity na makapag-evangelize po doon sa barangay ni Lombot. And po may mga specific po na binigay sa Ate Jo na pangalan po na evangelize po namin na family. Pero thank God po kasi hindi lang po sila yung nasyaran kahapon. And ginamit po ni Lord yung mga kabataan sila. At maging din po yung mga nanay, sila Ate Dan, yung mga graduates po ng EGMA. And I thank God po kasi sa bawat taong nasyaran po namin, actually, lahat po sila, most of them po, galing po sa ibang religion, ganun, sa INC. But thank God po kasi na-start po namin yon before po kami lumabas, nag-intercede po muna and worship. Yan. So, pinag-pray po namin yung mga family na pupuntahan po namin before po kami na pumunta. And then po, yung mga nakausap po namin yun po, most of them po, INC. And in-explain po namin sa kanila na hindi po religion yung pinunta po namin doon, kundi yung kahalagahan ng pagkakaroon ng relationship kay God. And so, we thank God po kasi, ayun po naging successful po yung evangelism po doon and praying po na magtuloy-tuloy po yun na kailangan po silang i-follow up kasi nakaka-bless po kasi nakikinig rin po sila sa bawat share po ng Word of God. Kaya salamat po sa Panginoon sa opportunity, sa mga taong ginagamit po niya sa pag-share po ng Word of God, ng Gospel po. Thank you po and glory to God po. Okay, isa na lang. Ayaw, Maxine. Ayan, so gusto ko din po itaas ang pangalan ng Panginoon sa araw na ito, sa oras na ito. Yun din po yung sa evangelism po na naganap kahapon sa Sitio Kaging po. Yan, mga batch kaya ng EGMA. So, nakaka-bless po siya kasi actually po nung umaga ng pagkagising ko, sobrang sakit po ng paa ko. So like sabi ko, evangelism, kailangan namin maglakad-lakad, tapos di ako, parang masakit yung paa ko. Tapos, pinag-pray ko po yun na, gagaling agad ako yan kasi mag-evangelize pa kami, yun. Tapos, ayun po, nung nag-start na po kami ng evangelism, nakapag-share na po kami doon sa right side po ng bahay namin. Tapos, dito naman po, si Ate Shikay na po, nag-share po siya doon sa tita ko po na may-ari po ng tindahan doon. And while sharing po, sabi po nung ni tita ko na yon, sabi niya, sharean mo doon si Tita Mila, sabi niya gano'n. Tapos parang, oo nga, si Tita Mila, punta tayo. Pag punta po namin doon, andun po siya, nakaupo po siya sa
alam niyo po yung chair na naihihiga po, ganon. Because stroke patient po siya. So, sinabi po nila na hindi siya makakapag-react, so wala siyang reaction, ganon. Pero nakakarinig siya. Tapos, nung time na po yun, ako na po yung mag-share. So, like, ando po ako sa gilid na parang, Lord, bigyan niyo ako ng confidence, ganon, ganon. Parang nagpipray din po ako na kasi, kabado po kasi ako lagi, kaya talagang humingi po ako ng guidance muna kay Lord, na pinag-pray ko muna. Ayan, tapos nung tayo na po para mag-share, andun din po yung anak niya po. Yan. So, dalawa po silang shinaran ko habang nag-share po ako na parang ang gan sa loob na parang makakapag-share ka ng word of God. Yan, na parang naririnig nila yung salita ng Panginoon through you, na ikaw yung nagsasalita. And then, tinanong ko din po sila ng mga prayer request nila. Ayun, so, nakaka-help din po yun na kahit sabihin yung prayer yan, sobrang laking tulong po ng prayer kapag, lalo na pag talagang dami yung naka-lay hands, kaya pinagpipray ninyo, like mafe-feel niyo po talaga yung healing na nagmumula kay Lord. So, yun po, glory to God po sa nagganap na evangelism kahapon. Ayan, so bago po tayo pumunta sa Word, may short video po tayo mapapanood mamaya. Ayan, pero wait lang daw po. So magte-testimony po muna ako. Ayun, so napakabuti ng ating Panginoon, yun nga po, yung sa mga testimony po ng ating mga ENMA graduates sa Nalombot Campus po, yung evangelism. Actually, yun ay bunga din po ng prayer, yung si Chukaging talaga. Kasi syempre, nakaka-guilty, di ba po? Ako, taga doon din ako, sa community ko po yun. Tapos, halos ando ng kan. Ando ng aking kamag-anak. So, pinagpipray ko yun. Pero, may part sa akin na ang hirap pasukin. Syempre, pag taga doon ka, parang nahihiya ka. Di ba po? So, na-experience po natin yan. And, paano ako mag-aano dito? Paano ako ganon. So, opportunity na, ayun nga po, nakapag-evangelize po ang ating mga ENMA graduates. And alam niyo po ba, Saturday yung kanilang evangelism, Friday ng gabi, nanaginip po ako. And ang panaginip ko po is specific na tao. Sabi nga ni Princess kanina na 3 tao na mga uncle doon na mga lalaki na pinakita ng Lord sa akin. And sa panaginip na yon, sabi nila, uy, sharean nyo naman kami ng gospel. Sabi nila, unang nagsabi sa akin noon, yung asawa nung doon, si Uncle. And then sabi, uy, gusto din ni Uncle Lando. Yun, yung Lando yung kapatid ng papa ko. Uy, di ba sabi ni Dado? Ganon, so nag-connect 3 sila. Sobrang linaw po sa and then, nagising po ako ng madaling araw na yon. Sabi ko, Lord, wait, magpipray ba ako? Magre-response ba ako dito? Itutulog ko na lang. Hindi, joke lang. So, nag-response po talaga ako sa prayer kasi may mga ganon na urgent pag ganon, di ba po? So, natuto na rin kasi ako sa ganon po na kailangan pag may pinakita si Lord na tao sa'yo, urgent talaga. Andun yung urgency ng pag-share ng gospel po. So, morning, nagpe-pray po ako and di-decide ako if punta ako sa duty ko or sasama ako sa kanila sa evangelism. Pero nagpe-pray ko din po yun. And then, sabi ng Lord is, hayaan mo sila. So, yun yung training. Paano pa nagkaroon ka ng disciple kung hindi mo sila hahayaan? So, nung time na yun, sige, kasama na lang po ako sa prayer. Pero sa pangunguna po nila, ay natapos po ang evangelism kahapon. Nakita ko yung mga sinend po nilang picture. Yun yung gusto ng Panginoon na mangyari po. And thank you Lord din dahil syempre ang pinakamatatanda doon talaga, pinakabata pala si Ate Dan and si Kuya Nigel na kasama po nila. And syempre,
syempre nabuo po kasing relationship nila bilang mga magkaka-classmate po talaga sa Enma. Para silang mga magkaka-classmate talaga. Ganun po yung relation. Kaya kung may tatawagin ka to, wala talaga silang hiya-hiya sa bawat. Na, yun naman po yung goal, yung walang dito lang mga nanay, dito lang mga tatay, dito lang mga kabataan. Yun po yung pinuputol talaga po natin dito. Kailangan masaya po tayo na makatrabaho ang bawat isa kahit anong edad. Amen. So, yun lang po. And ngayon, may short clip lang po na ipapanood bago po tayo pumunta sa ating Word of God. Any announcement, Inay? Amen. Hallelujah. Praise God. Sa nagdaang linggo, mula nung ating anniversary, at saka noong Tuesday prayer meeting, amen? At saka nung Thursday na intercessory prayer meeting, itong buong linggo po ay dinikdik tayo ng Panginoon sa life of prayer and intercession. And we praise God sa mga nakadalo at kasi ang nag-share dito isang ordinary na nanay. Nalala nyo si Ate Malu? Nanay yun. Actually, so hindi siya pastora, wala siyang hinahawakang posisyon sa any church. Ordinaryong nanay, nanay, na isa lang ang characteristics, mahal na mahal ang salita ng Diyos at mahal na mahal niya ang Lord. So, hindi ko masyadong pero nung nag-share siya nung Thursday, wala siyang outline, shinare lang niya ang puso niya. At habang nag-share siya, 90% ng sinasabi niya, spontaneous, dire-diretso ay word of God na nakalagay yung kanyang testimony. At doon ko nakita na, yun nga yung from the abundance of the heart, the mouth speaks, na kapag ikaw ay puno ng salita ng Diyos, pati nung pag nagkukwento kami ni Pastor, pag hinahatid namin, nagkwekwentuhan kami, hindi mawawala yung word of God. Yun yung sinasabi ng Joshua 1:8 na this word of the Lord will not depart from your mouth. So hindi niya sinasabing, according to Psalms, wala nang scripture yon pero dire-diretso. At ako dahil memorize ko yung scripture na sinasabi niya, alam ko na word of God scripture yon. Pero kung hindi mo alam yon, parang dire-diretso lang na sinasabi lang niya na tinuturo. Pero yun ay, so yun ang isa na I pray na ma-adapt natin. Ang pangalawa ay yung, actually na-summarize ko sa tatlong nakita ko, pinadala ito ng Diyos sa atin na mag-rebuke, mag-model ng isang anak ng Diyos. Tatlo dapat, meron kang hunger for God's presence, yung kauhawan mo sa salita ng Diyos. Kaya nga yung anak ni Winnie, ng pangalan? Dane. Oo, imagine mo yung kauhawan niya. Kulang na lang siguro yung kauhawan niya sa salita ng Diyos na marinig na sayang. So how sa salita ng Diyos tayo dapat nagme-meditate. Kaya mamaya sa mga nagdala ng kanilang meditation notebooks na hindi nyo nadala nung last time, ay magkakaroon ulit tayo ng prayer declaration sa ating mga Kasi dapat yun ang kultura natin. Mahal na mahal natin, magkaroon tayo ng hunger for the presence of God. Pangalawa, yung love for the Word. Yung pag-memorize. Kaya niya nasasabi yon, sabi ng ate ko, kasi matanda na pero memorize ng salita ng Diyos. Kaya very clear, 80 na yon, pero mag-isa lang niya, magbebiyahe ng Aklan, bebiyahe pa siya ng Cebu, babiyahe ng Navotas, mag-isang lang niya, wala siyang kasama. Kasi nga, he's empowered by the Holy Spirit through yung feeding ng Word of God. At yung pangatlo ay yung passion for souls, na hindi dapat mawala sa atin. Mula noon hanggang ngayon, sa tanda niya yun, magbebiyahe na lang, sa airport, pag may nakita siya, ang last sabi niya na-sharean niya sa airport, yung dalawang lalaki, na yung may sawa yung isa, may girlfriend yung isa, na-sharean ng word, nagtatanim ng word of God. Pag naglalakad sa mall at may ngumiti sa kanya at ngingitian niya, o kaya pag nasa restaurant na walang naghahanap ng masyasharean at yung passion for the lost. Amen. So yun sana ang hindi mawala. And we thank God dahil nga nung Saturday, nabuhay mulit yung ating evangelism and we pray na tuloy-tuloy niyan sa batch Benaya and batch Kaya, nagkaroon kayo ng sariling mga schedules for evangelism. Amen. And yun, ang isa pa